Oo. magsulod si Mubin sa dapat. Para makadugang bla informasyon sir. Oo. Ah, Sa diri sir, wala na siya autopsy nga daan. Why? Wala Eh gid. daw naluoy ko bala nga Oo. amo na imo pag niya mo na. Oo. Ano mo lang sa. Wala. Paano ko lang para base ko may makuha ko siyang ebidensya kung tiyawat para makadugang. Oo. So, ano mo di oras kindalang? Okay, daw mga 8 euro. Ah, Pasado 8 po. mga Pasado 8. alas 10. 8. Alas 8. Oo. O ikaw man din nabukod. Oo. So, sa mga asawa sir, sugot man nga dalawang mo rin. Why kung nasa mapabalo ka? Wala ko pa na makalo. Oo. Pero sa imo, kung mapabalok, masugot siya. Masugot kita ara na na mo. Para na pa lang. Di kamusta man ang pag-iustanan niyo sa kapulisan sir? Ano pa ka bistigar pa kung sino pang ano. Mga bistigar pa. Oo. Pero ang ginalauman, kung mamayara sa madugang ebidensya. Oo. Oo. Sige, ipadalong pa rin sa mediko para mabala kung ginimusta ni bata. Oo. Okay na Kasi isa. kung muna pala. Oo. Pakabalo ko na. Kamusta ang communication niyo sa masawa kag sa duwa mo itong kabataan sir? Ano ang isa po na pagsik na ang laki pang bayid o Oo, critical pero ka pa yun naman. Lagay na nakuha mo na ang bulig financial sa isang private individual kami or sir. Oo. Salamat mo kami kay Mayor kay bisa nang wala ko ng buhay masagot pa baya sa amo. Oo, ang base may loyag ka nga pasalamatan kay sir. Mayor na magaligo at salamatan ang yang ihata naghatag isang kwarta mo sa amo. Anong kadugay magkuang results ng postmortem? Wala ko idea sir ano. After nila exam to, ibalik na lang sa Oo. inyo. Amo lang imo.